Unified Transport Operations League. Ito isang ride-hailing app. Kami ay nanggaling nung nakaraang araw sa Bohol at nag-grand launching din ang Utol doon. Ngayon, ang principal office o main office ng Utol ay nasa Manila, nandoon sa PITX sa Parañaque. Ang Utol ay nabigyan ng accreditation ng LTFRB. Ito lang nakaraang Marso. So bata pa ito, 8 months, more than 8 months lang. Pero kung saan sana nakarating, ang main operations na Utol ay nasa Manila. Pero dahil sa may mga nakabukas ding mga TNBS franchise sa iba't ibang lugar sa Visayas at Mindanao, kami ay nag-take advantage dito. Isa kami sa mga maraming TNCs na nagpupunta sa mga probinsya para mag-explore ng mag-operate ng isang TNC-TNBS. Katulad halimbawa sa Iloilo, meron na ang Utol dyan, sa Bacolod, at isinunod nga namin ang Bohol at Cebu. Ang susunod naman dito ay ang sa Tacloban, Davao at Cagayan. Sige, what makes Utol different from other ride-hailing app like the current ride-hailing app that are operating right now? Ang masasabi kong difference ng Utol sa ibang ride-hailing app, si Utol, although wala namang employee-employer relationship do sa ating mga partner driver, ang Utol ay may subsidy na ibinibigay sa mga driver na naka-coordinate sa SSS. So, ibig sabihin, ang mga driver ng Utol na magkakaroon ng SSS na iso-shoulder ng Utol. Yun yung isa sa different. So, marami pang mga ibang sorpresa o difference na ilalatag ang Utol sa mga darating na panahon. Kasi nga, ang Utol ay Filipino company. So, pure Filipino, maski ang ating grupo ng IT, mga Pilipino. So, ito ay nararamdaman ng mga kapwa natin Pilipino. Kaya ang ginagawa ng Utol, nakakasiguro kayo na yung support do sa mga driver partner, sa passenger, mararamdaman ng pasahero at ng mga driver. So, abangan lang nila yung mga hinahanap ng mga mananakay na difference at darating lahat yan unti-unti. Kasi nga, bagong-bago pa ang Utol. Sir, ano pong nakapag-inspire sa inyo? Bakit po nag-expand kayo dito sa Cebu? Ganito. Saglit lang. LTFRB kasi nagpalabas ng circular nila na nagbukas ng mga TNBS franchise sa Visayas at saka sa Mindanao. Nag-alat sila dito sa Region 7, hindi lang sa Cebu, lahat ng sakop ng Region 7, ng 600 TNBS slots for 2024. At pagdating ng 2025, may additional 100 pa. Kaya pag mayroong nakabukas na TNBS slots at prangkisa, makakapagnegosyo ang isang TNC katulad ng sa Cebu. At isa pa, pinagmamalaki namin ng Cebu. Baka mas maganda pa nga sa Manila. Humahanga rin kami sa Cebu dahil kakaiba ang kultura dito. Marami pang mga turista nagpupunta. Yan ay ang TNC katulad ng Utol ay makakatulong din sa larangan ng turismo sa Cebu. At bilang sa Cebu, sa Bohol at ito pang rehiyon ng lugar dito sa Region 7. May additional lang ako doon sa sinabi ng chairman kanina. Kaya namin naisipan na magbigay ng SSS subsidy. Ang mga TNBS driver partner kasi ay ang lagi nilang iniisip ay kumita ng para sa kanilang pamilya. So, hindi nila naiisip na in the future sa kanilang pag-retire na wala silang benepisyong makukuha through SSS. So, karamihan sa kanila base sa aming sasaliksik, wala silang mga SSS. Hindi nila iniintindi yan eh. So, kaya namin naisipan yan para pag nag-retire sila, meron silang parang
kumbaga meron silang nakasukbi security sa kanilang pagtanda. Yan ay naka-line up na rin. SSS, PhilHealth at saka Pag-ibig. And aside from that, meron silang accident insurance. Ano na natin yan. Pero hindi sila medyo makakaalwan naman sa kanila yan. Accident insurance. Sedan at saka Avanza or SUV. Four wheels. Lahat ng four wheels. Pansamantala. Pansamantala. And in the future, magkakaroon din ng two wheels. Pag naging batas na. How many utol riders na exist na po ngayon from sa Manila and other regions na nag-ooperate na starting off? Ilan na kaya mo? Ang registered drivers na sa amin, mula sa NCR, mga 1,700. Here in Cebu, so meron kaming 88 na mga applicants. Applicants pa lang. Sisimula pa lang. Kailan po yung parang rollout na po talaga na? Actually, as long na meron nang mag-register sa amin, pwede na namin silang i-onboard. Nandito yung aming legal, meron kami legal assistance, so pwede niya explain kung paano ang registration. Ma'am, sa amin, recently kasi yung Cebu City Transportation Office, na-mention kasi nila na parang since it's December, January, paparami yung turista at mga balikbayads coming to Cebu, and also for Sinulog Festival. Isa sa mga concerns nila is yung mga kolorom, and also may mga drivers na talagang kulang sa road safety training. How do we ensure na yung mga partners po natin or yung mga drivers po natin partnering with you sa utol, may tamang screening or training kumbaga when it comes to road safety? Yes. Saglit na po, sir. Definitely, ang utol, meron tinatawag tayo na Utol's Academy. So, yung lahat ng driver natin nag-undergo ng mga safety sa road, yung initial troubleshoot ng vehicle, yung kung paano sila makipag-communicate sa ating mga pasahero, kasama po lahat yung natin, at meron tayong proper coordination sa Department of Tourism, ganun din doon sa TESDA, kaya makakaasa po ang mga taga Cebu na ang ating pong mga driver ay makakukomply doon sa safety requirement. Ganun din yung ating apps, may safety button. So kung si pasahero na-feel niya na may something hindi magandang naramdaman against do sa ating driver, meron ang ating apps na i-click lang nila na safety button, merong mag-a-assist sa kanila na sa command center. Same thing din kay driver natin, kung makaramdam sila na unusual against naman do sa pasahero, meron silang safety button na magagamit. So real time, yung parang may nakapag-monitor talaga. Yes. 24/7. Sige mo. Ma'am, anong taon na po nag-start itong utol ride? Kagaya na sabi ni Attorney Ocampo kanina, nagkaroon kami ng accreditation last March 5 this year only. So, batang-bata pa talaga. So, but kami ay kabisado na namin ang transportation industry dahil meron din kami business experience na transportation. All over the Philippines, ilan po ang Cebu? Nag-launch po kayo? Pangatlo. Yes. First Manila, second is Iloilo, pang-apat. Third is Bohol, and pang-apat ito. Ano po expectations ninyo dito sa Cebu para sa respond ninyo sa nakita namin kasi ang Cebu napakalaki. So, parang Manila na rin eh. So, ang inisip namin, kulang pa ang transportation dito sa Cebu. When it comes to sa mga, marami tayong mga foreign visitors, di ba? So, kulang na kulang.
Ano po yung initial area po na sakop nung first rollout po na pagbabiyahe natin? Is it within Cebu City? Kabilang ba yung Mandaue, Lapu-Lapu, Talisay, or yung Metro Cebu? Saan po specifically? Cebu City muna siguro. And then mag-expand, after nitong ma-set up na yung Cebu City, mag-expand sa Lapu, Mandaue, paunti-unti. Yesterday, dagdag, okay lang ma'am, yesterday there was like parang gathering of mga habal-habal drivers, no? According to Cebu City Council, sa tansya nila more or less mga 10,000 ito mga habal drivers. These are riders ng motorsiklo na hindi sila part ng any private na company or ride-hailing app services. Wala pa doon yung mga registered doon sa mga ride-hailing services sa mga motor specifically. Hindi pa siya medyo nakakaano na parang competition, lalo na traffic yung talagang kalaban dito, ma'am eh. Kasi maraming mga passengers, they would really opt for something that's quicker and more convenient, yung motor, na hindi pa siya medyo hindi ba siya malaking challenge para sa inyo? Sa tingin ng utol, hindi naman siya magiging ganong ka-challenge. Kasi ang kinikater naman ng utol o ng isang TNC, mostly is yung mga nag-opisina, namamasukan. So, ibig sabihin, siyempre, ikaw kung namamasukan ka ng opisina, gusto mo darating ka pa rin sa iyong opisina na press. So, yun din yung kasi sa habal-habal, minsan, pawis na kayo. Pag umulan naman, baka naman babasa kayo o magkasakit pa kayo. So, kaya alam namin na may kanya-kanyang na kliyente na pupuntahan yung mga mananakay. May option sila kung gusto nilang mag-jeep, kung gusto nilang mag-taxi, kung gusto nilang mag-bus. Yun yung kasi different type naman yung market eh. And number one, na concern namin, magiging concern din natin lahat, pag habal-habal ba may insurance? Wala, di ba? So, ibig sabihin, additional, natin. Well, hindi naman namin sinasabi na na wag sila maghabal-habal. Okay sa kanila, convenient sa kanila yan. Option. Option lang naman. Additional, lang naman sila sa transportation. Gusto namin i-introduce kasi ngayon ay nasa modernong panahon na tayo. Itong tinatawag na TNC, TNBS, Code of Transportation, ito na yung makabago ngayon. Kasi sanay tayo sa habal-habal, sa taxi, sa jeep, sa bus. Ngayon dito sa Transport Network Company, katulad ng Utol, ride-hailing app, na sa bahay kayo. Diba? Mag-download lang kayo ng Utol app. Pag nakapag-download na kayo, mag-book lang kayo kung saan kayo pupunta. At darating na sa bahay nyo ang isang bagong sasakyan. Kasi sa TNC, TNBS operations, ang LTFRB hindi tumatanggap ng isang sasakyan na more than 3 years old. Kaya nakakasiguradong ating mga pasahero, yung mga gagamit ng TNC at ng TNBS na talagang bago, malinis, at saka ang pinaka-importante, yung pamasahe ay regulated, may taripa. Dahil siya ay computerized, nasa app siya, hindi pwedeng sumubra o kumulang yung babayaran ng pasahero. So ito na ngayon ang makabago nating mode of transportation. Hindi ka nalalabas ng bahay mo, at doon na lang sa comfort ng bahay mo, kung maski dito sa mall, maghintay ka lang dyan, buka ng through the app, meron na darating na TNBS. At makikita nyo doon kung anong itsura ng sasakyan, plate number, kulay, yung pangalan ng driver, tapos ilang kilometro ang distansya simula sa pupuntahan mo, manggagalingan, pupuntahan, at saka importante pamasahe, siya ay may taripa. Ma'am sir, since nag-launch po kayo today, meron po kayo ma-promos na that you can offer sa mga mananakay po? Actually, yung promo naka-design hindi lang sa mananakay, pati sa ating mga applicant na mga driver partners. So lahat yan ay ibibigay ng Utol sa mga partner natin dito sa Cebu. Ang mga promo namin, ang first ride is